Wala nang intro-intro. Makalipas ang ilang oras, hindi na namalayan ng lola ko yung nangyari. Kasi nakatulog siya eh. Paggising niya, nakatayo na si Uklang at para bang may ginagawa ito habang nakaharap sa lababo. Natatakot yung lola ko kasi wala nang tao sa loob ng kubo eh. Silang dalawa na lang ni Uklang. Pagtayo niya, biglang lumangit-ngit yung sahig ng kubo. Tapos napatingin sa kanya si Uklang. At nagwika ito ng, "Oh, kain na." Nasa labas sila. Nawirduhan yung lola ko sa inasta nito. Kasi para siyang normal na tao lang. Akala mo nga hindi aswang eh. Tumakbo kaagad palabas yung lola ko. Bumungad sa kanya. Nasa mahabang mesa lahat. Kumpleto sila doon. Tapos kumakain sila sa dahon ng saging habang nagkukwentuhan. Napakasaya nung araw na yun. Hiling ng lola ko, sana araw-araw ganon. Sana yung nararanasan nila mawala na. Yun bang mabuhay sila ng normal lang? Tumingin yung lola ko sa loob ng kubo. Nakaupo lang doon si Uklang habang sinisipat sila at pangiti-ngiti lang ito. Bilang katabi ng lola ko si Mamang, tinanong niya to. Ang tanong niya, "Mang, bakit hindi siya sumali sa atin?" Ang sabi ni Mamang, hindi siya pwedeng lumabas ng kubo. Babalik kasi siya sa dati, oras na iapak niya yung paa niya sa lupa. Nakakatakot yun. Pwedeng mawala siya sa sarili niya o pwede niyang ikamatay. Ngingiti-ngiti pa yung matanda habang sinasabi niya yon sa lola ko. Siyempre maniniwala yung lola ko. Si Mamang yung nagsabi eh. Nakita ng lola ko si Henry na nasa dulo ng mesa. Napakasigla na nito at ganadong-ganado kumain. Nagkukulitan pa nga sila ni Tatay Fernando eh. Makalipas ang ilang oras, tumayo na si Mamang. Nagpagpag ito ng damit niya. Tapos pumasok na sa loob ng kubo. Lahat sila sumunod sa matanda. Nung kumpleto na sila sa loob, nagsabi si Mamang na aalis na sila at babalik na ng panabutan. Sana lahat ng bilin niya masunod nila. Mahigpit niya ring bilin kay Tatay Dadoy na huwag ilalayo ang mga mata niya sa bata. Mahirap na. Nakakalat na yung lahi ng asawa ni Uklang sa lupain niya, maging sa katabi nitong lupa. At kung maaari sana, tutukan niya din si Uklang. Medyo mahihirapan lang siya kasi yung mga punyal na nakabaon sa kubo niya, wala na. Malayang-malayang makakapaglakad yung iba't ibang nilalang sa paligid ng kubo niya. Dapat alerto siya palagi. Ang sabi naman ni Tatay Dadoy kay Mamang, huwag mag-alala. Palagi siyang nakatingin sa mga bata. At kung may aaligid-aligid, siya na ang bahala doon. 2 buwan. 2 buwan lang ang kailangan nilang hintayin para sa pagbabalik ni Mamang. Matapos yan,
Naglakad na papalayo si Mamang, nanay ng lola ko, at si Nining. Habang nakatingin yung lola ko sa kanila, hindi niya alam kung tatakbo ba siya papasunod sa mga yon, iiyak siya, o kung ano. Kasi ang bigat-bigat ng nararamdaman niya. Napakalungkot. Isipin nyo, 2 buwan, tapos wala na naman si Mamang. Halos wala pang 1 araw na nakasama niya yung matanda. Tapos aalis na naman. Wala namang magawa yung lola ko. Umiyak na lang siya. Lalo pa, nung lumingon pabalik sa kanya si Mamang, at ngumiti ito. Nung nakalayo na sila Mamang, kinausap silang lahat ni Tatay Dadoy. Binigyan sila nito ng kanya-kanyang mga trabaho. Yung grupo, tumutok na lang sa paggapas sa lupain niya. Tapos ang magiging toka sa pagluluto ng mga kakainin nila, si Uklang na. Nung narinig ni Tatay Fernando yung sinabi ni Tatay Dadoy na si Uklang yung magluluto, nagreklamo to. Ang sabi niya, "Tay Doy, bakit naman si Uklang pa yung magluluto? Mamaya, yang gawin tayo niyan eh." Tawa ng tawa si Tatay Dadoy sa sinabi niya. Tapos si Uklang naman nakasimangot. Ang sagot nito kay Tatay Fernando, "Anong yang gawin? Hindi nga ako marunong nun. Kung marunong akong mangyanggaw, dapat marami na akong niyanggaw para may kasama ako." Ang sabi naman ni Tatay Dadoy, imposibleng magawa ni Uklang yung proseso ng pangyayanggaw sa kanila. Gawa ng hindi pa ito nakakatikim ng laman ng tao. Ibig sabihin, yung alagang nasa loob niya, hindi pa siya pwedeng bigyan ng sapat na kakayahan para manghawa ng pagiging isang aswang niya. Puro laman pa lang kasi ng hayop ang nakain nito. Hindi pa ganun kalakas ang tinataglay nitong enerhiya. At saka, base sa kilos ni Manang Uklang, walang bahid dito na marunong itong mangyanggaw. Kasi katakot-takot na seremonyas din ang kakailanganin para doon. Hindi naman alam ni Manang Uklang kung paano gawin yun. Matapos marinig ni Tatay Fernando ang paliwanag ni Tatay Dadoy, tumigil na ito sa pagsasalita. Pero yung lola ko at si Henry, hindi talaga tiwala kay Uklang. Mabuti nang nag-iingat, di ba? Matapos magtoka ni Tatay Dadoy ng mga gagawin nila, nagkanya-kanya na sila ng punta sa mga paggagapasan nila. Silang grupo pa rin yung magkakasama. Si Nining lang yung nawala. Pero sa pagkakataong ito, nasa gitna na sila ng lupain ni Tatay Dadoy gumagapas. At kinukuha na nila nun mga kakao. Merong ibinigay na 2 tuta itong si Tatay Dadoy sa lola ko. Ang sabi ni Tatay Dadoy, alagaan niya yon kasi patay na yung nanay nun eh, yung alaga niya. Nakita lang niya sa gilid ng kubo na wala na yung buhay, tapos may dinadaga ng 2 tuta. Tuwang-tuwa yung lola ko kasi magkakaroon siya ng bagong alaga eh. Tandaan niyo ang 2 tuta na to. Kasi aabot sila hanggang Mamang 11. At ang mga pangalan nila ay si Kabang at si Puti.
merong ginawang parang basket-basket si Tatay Dadoy para kay Kabang at kay Puti. Kasi nirequest yun ng lola ko sa kanya para kahit saan sila magpunta ng grupo, kasama nila yung mga tuta. Ayaw niya kasi yung iwan sa bahay nila. Walang titingin. Tapos lalo pa ngayon, ando doon si Uklang. Baka mamaya kainin eh. Makalipas ang 1 linggo, ang sabi ni Tatay Dadoy sa grupo, doon muna sila sa medyo dulo ng lupain niya gumapas. Kasi marami pang kailangang gapasin doon. Tsaka hindi yun napupuntahan ng mga tauhan niya. Gawa ng nakatutok silang gumapas sa sagad dulo. Yun yung tawag nila sa malapit sa border ng kabilang lupa na hindi na pag-aari ni Tatay Dadoy. Masayang naglakad yung grupo papunta sa sinasabi ni Tatay Dadoy. Ang maganda pa doon, malapit yun sa ginagapasan nila Tatay Dadoy. Ilang kilometro lang yung pagitan sa kanila. Nung makarating sila doon, nagkanya-kanya kaagad sila ng aakyating puno ng kakao. Yung lola ko sa baba lang muna kumukuha kasi binabantayan niya si Kabang at si Puti. Makalipas ang 1 oras, ang sabi ni Henry sa kanya, akyatin na niya yung mga punong nilampasan niya para isang pasada na lang sila. Nung aakyat na sana yung lola ko sa isang puno, biglang nagsisisigaw si Tatay Fernando. Ang sabi niya, Nang! Si Puti at si Kabang! Tinatakbo ng mama! Paglingon ng lola ko, meron ngang tumangay sa mga tuta niya. Payat na lalaki tapos lasog-lasog yung damit. Tumakbo kaagad yung grupo para habulin yon. Si Tatay Fernando, panay pa ang banat ng tirador doon sa mama. Pero masyado itong mabilis. Habang tumatakbo sila papasugod doon sa mama, sigaw sila ng sigaw ng, Tatay Dadoy! Tatay Dadoy! Medyo lumalayo na yung lalaki sa distansya nila. Kasi ang bilis talagang tumakbo eh. Hanggang sa may narinig yung lola ko na, tabi. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, yung katawan ng lola ko kusang gumilid. Tapos may matinis siyang narinig na lumampas sa tenga niya. Paglampas nun, nakita niyang si Tatay Dadoy. Sobrang bilis ng takbo nun na para bang hindi na nakasayad ang mga paa nito sa lupa. Ilang segundo ang lumipas, naabutan ni Tatay Dadoy yung lalaki, tapos tinadyakan niya yun sa likuran. Maniwala kayo o hindi, kahit sumubasog na yung lalaki sa lupa, nakayakap pa rin siya sa basket na pinaglalagyan ni Kabang at ni Puti. Dahan-dahan itong tumayo at inilagay yung basket sa likuran niya. Nung nakarating yung grupo doon, tanong kaagad ni Tatay Dadoy sa mga bata, anong ginawa nitong lalaki na to? Ang sabi ng lola ko, Tay Doy, ninakaw niya kasi si Kabang at si Puti eh. Ayun oh, tinatago niya sa likod niya. Ang sabi ni Tatay Dadoy sa lalaki, ibalik yon habang hindi pa umiinit yung ulo niya. At saka, ang dami-daming nanakawin sa bukid niya. Bakit mga tuta yung pinagdiskitahan niya?
Hindi pa rin sumasagot yung lalaki. Pero hinagis niya sa ere yung 2 tuta. Buti na lang, nasalo ni Henry at ni Tatay Fernando yun. Pero umiiyak pa rin yung mga tuta eh. Nakakaawa. Tatakbo pa sana yung lalaki nang biglang magsalita si Tatay Fernando ng, "Isang hakbang pa na hindi ka sumasagot, hindi ka na makakauwi sa inyo." Lumingon yung lalaki sa kanila. Tapos galit na galit itong nagsisisigaw ng, "Hindi nyo mapapalaki ng maayos yung mga tuta na yan. Hindi yan anak ng ordinaryong aso. Tingnan nyo nga, maiksi yung 2 paa sa harapan. Tapos mahaba yung 2 paa sa likod. May ganyang aso ba?" Nagtitinginan sila kasi parang wala namang saysay yung sinasabi ng lalaki. Normal na maiksi yung mga paa nun. Mga tuta pa nga eh, di ba? Ang sabi ni Tatay Dadoy sa kanya, kung wala siyang sasabihing matino, tumakbo na siya. Nagsalita pa rin yung lalaki na may halong gigil. At wika nito, "Ibalik nyo sa amin si Uklang. Ibalik nyo, Doy. Kilala mo kami." Ang sabi sa kanya ni Tatay Dadoy, "Ha? Ibalik? Nasa bahay lang naman siya. Bakit hindi ninyo sunduin? Malay nyo, sumama sa inyo." Sagot nung lalaki, "Huwag kang pilosopo, Doy. Alam mo kung gaano kami karami. Hindi kami natatakot sa'yo. Kukunin namin si Uklang." Ang sagot ni Tatay Dadoy, "Sige lang, kung kaya nyo si Chang Cedes. Kung sa tingin nyo kaya nyo na, pumunta kayo sa bahay. Nandoon si Chang Cedes." Biglang natawa yung lalaki. Sagot nito, "Sa bahay? Hindi namin siya nararamdaman doon. Huwag kang sinungal!" Biglang sinikmuraan ni Tatay Dadoy yung lalaki. Tinuhod niya yung muka. Tapos tinadyakan niya ito sa puwetan. Ang sabi pa ni Tatay Dadoy, kahit isama niya pa lahat ng angkan niya, maghihintay lang siya sa bahay habang pumapanga siya ng tubo. Dali-daling tumakbo yung lalaki papalayo sa kanila habang nakahawak ito sa bunganga niya at parang umiiyak-iyak pa. Matapos yan, naglakad na sila pabalik. Habang naglalakad sila, may sumabay na isang lalaki sa kanila. Isa ito sa mga may-ari ng katabing lupa ni Tatay Dadoy. Nakipag-usap ito sa kanila. Tapos may mga tinatanong siya tungkol sa mga namimeste ng lupain. Gawa ng marami pala itong namatay na alagang hayop. Tapos sako-sakong kape, kakao, palay, at kung ano-ano pang ginagapas nila ang nawawala sa kanya. Tinanong niya si Tatay Dadoy kung nangyayari din ba sa kanya yon. Ang sagot ni Tatay Dadoy, nangyayari pero nagagawa niya ng paraan. Kaya yung mga nawawala sa kanya, nababawi niya. Biglang nagkaroon ng interes yung lalaki sa sagot ni Tatay Dadoy. Nung nagkwento si Tatay Dadoy sa mga pambihirang ginawa niya, animoy, parang nilukot na dyaryo ang mukha nito.
bukod sa nagtataka siya sa kwento ni Tatay Dadoy, para bang hindi ito naniniwala. Kaya nagpaalam na lang ito kay Tatay Dadoy at nagpasalamat. Pero ramdam na ramdam nilang hindi yon naniwala sa mga kwento ni Tatay Dadoy. Bagkus parang napagkamalan pa nitong baliw si Tatay Dadoy. Pero ayos lang yon. Ang importante, nasusolusyonan ni Tatay Dadoy yung mga nangyayaring kapestihan sa lupain niya. Tsaka dito din nila napagtanto lahat na hindi lang pala sa lupain ni Tatay Dadoy na memeste yung mga aswang na yon. Maging sa mga katabi niya din palang lupain. O baka nga, hindi lang doon, di ba? Nung nakarating sila sa bahay, mga bandang 3:00 na ng hapon yun Niyaya silang kumain ni Uklang. Pero, okay, ang sabi ko hanggang part 4 lang pero mukhang aabutin tayo ng part 5. Yun lang. Kita-kits tayo sa part 5. Salamat.